Hi everyone, this is Rocky at samahan niyo ako mag-unbox at mag-review ng bagong Samsung Galaxy S24. So ayan mga ka-rockers, bumili nga tayo ng bagong Samsung Galaxy S24 at ang kinuha natin ay ang kanyang flagship color na titanium gray. So ito siya. So, i-unbox natin siya ngayon. Tignan natin kung ano yung mga inclusions na kasama niya at ano yung mga freebies na nakuha ko yung binili ko itong model na to, ang bagong flagship phone ng Samsung Galaxy ngayong 2024. At syempre, samahan niya rin akong mag-set up at tignan natin ang ilan sa mga features ng bagong S24 na to. At ano yung naging advantage niya sa mga dating model ng Samsung Galaxy. So tara, samahan niyo ako at excited na ako i-unbox, i-set up at review ang bagong unit na to na aking nabili ngayon lang February.